Anong name? Nebag bigat yung amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito yung Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man ang sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag nga abigat kada kayamin nga sa ngapada. Para ninyo, iti pagkasalitaan, ngayon tayo padayawan nga ibasa, iti pagkasalitaan ni Emma nga napauluan, pagserbian kayto. Ayan. It is a kari, it is a promise. Pagserbian kayto. Sino't nag-promise? Sino't nag-promisan na? Tungpal nga tayo ito nga promise. Promise nga tayo ni Emma na ito, pagserbian ka ito. Pakishare ti programa, ti babagam, share. Inteon na irugi nga ibasa, dato'y pagkasaritaan ni pagayam tayo ni Emma, nga napauluan, pagserbian ka ito. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasaritaan ni pagayam tayo Emma, nga napauluan iti pagserbian ka ito. Dear Manong Nemi. Nagagasgasatak nga inanak, kunak da ito'y Manong Nemi, tawang pulos ti kaagaw ko, gabot na bugbugtungak nga anak. So kunada, nga nakagasgasatak, ipapay amin da papang kinimamang ti amin apamateg. Atensyon da kanya. Nariknak iti kinadunguda, nariknak Manong Nemi ti panangipat pateg da kanyak, nariknak ti amin nga kasapulan ti anak, ngaggapo iti inakin ama. Iso nga kunak kadakwada Manong Nemi. Nasapak launay nga nangibaga kadakwada. Nakunak, pa, ma, amoyo, intun dakilak, kat matungpal ko tarapap ko, itun na agturpusak ti college, kadadan to napintas ka trabaho, ikarik ka na kayo, pagserbian kayon to. Naulit-ulit data nga ibagbagag kadakwada, basta lang ka mariknak ti pamatag da kanya. Nuwariknak Manong Nemi, panangarakop da kanyak, with love. Panangbisong da kanyak, panangagagik da kanyak. Panangipaay da Manong Nemi, ti kasapulak. Namnamahin da pakaragsakak. Sa anak mat kid nga na-spoiled, Manong Nemi. Tadyak mat kid dawen, dagitay hangko namnamahin nga para kanyak. Kanalablabas nga para kanya. Sandak nga ni-spoiled, kabot sa anak ba't nga nagpa-spoiled. Kang ko na yun ko yung pagkakatakwada. Ito dumakilak, mang. Ito matong balkon terapap ko. Pagserbiakto kada kayo. Pagserbian kayo to. Alawen anak. Alawen, katyamanin mi unay. Iso nga rod, nga kinilag ko kumami tinandaan ti anak. Awan serserbi ti panagasawa mi kanimamang mo. No, awan ti anak mi. Gad ka po tasik kalaeng, tinted, ngayon sagot kada kami niampod Diyos nga anak mi. Ibugbuk mi amin kan ka. Saan nga ka po ta pagrebengan mi? Ngayon ka po ta, ipatpatigda ka, Emma. Sambot na makuna Manong Nemi nga nasa luwan-luwan ti panagbiag ni. Gagangi laing matmanong. Agsipod ta,
Analaing ti trabaho ni papang. Gagangay lang ti balay mi manong. Ken mangmanggid lang ni papang. Te kunada nga agkarakaray kay. Tapos di kasta ada matuktok. Kastamit ang kininanang. Iti adak iti high school manong name siyempre may sanging kalkalikagum da kanyak. Nasanak pa lang agpapaaran. Tagasapulan pa manong name. Ngawan sa baling aramidek no saan nga mangipasnek ti panagbasa. Ngayon napintasak mo't manong. Adumat di kitay. Agduyos kanya. Adumat di kitay agadmire kanya. Gapot na pagpugtungak nga anak, manong nemi, napipintas, syempre, di kita arwatek. Naman pa'y mangmagid lang, agagangay, ni papang, ngamot nga rin ako nga sangka sa pulan, sangka apoyan, dati gagangay lang. When? May paimat, dagiti ka sa pulak. Saan ka di nga langak, tibak nang, ngem langak, manong nemi, ti kumpleto, nga saan nga mabaybayan. Tatapay di kiti kundaway manon nemi nga mangmangig ko kada papang kini mamang nga umutang da para lain kanya. Ngem kasano nga rod intun awanin tagpautang. Kastamat ti mangmangig ko kasano tong araw din no awan tagpautang. Kaslad da iti parang duwa-duwak manon nemi nga saan sa akin nga matungpal. Terapap ko. Kwento makapagdutwarak ti high school. Siyempre, ibaundak to manong nemi, iti kabisera ti probinsya, taada sa Jetty College, wano saan kat iti syudad, kabailan takto nga ta pagbasahan. Gapo manong nemi, tanapintasak, kitado di kitagduyos kanyak, naman pa'y ibagbaga dapapang kini mamang nga sa anak pa lang nga makidubnobyo. Ngayon dadakon manong name iti third year, ken fourth year. Nadad kami matan iti nalimit ka relasyon kini Albert. Agyaman ak, Emma. Agyaman ak. Ngim Albert, please, Anet, please. Tsaka di mga monta papang kinimamang nga nubyo kan. Tinakayat kaya mga mukha nakwada. Huy, natatapay lang ti high school. Siyempre, saan pala kayat na papangin mamang? Gayam tampay lang. Sweetheart, agpatinggatan mo lang ti holding hands. Oray pa eh. Basta dyan kayo mga monda. Sige. Sikat matungpal. Ngayon patpatig ka talaga, Emma. Sikat pakabuklan terapahap ko. Holy siyak. Pakabuklan ka magterapahap ko. Ngayon talaga nga kahit ko ti makapagturpos. Holy mo siyak. Siyempre makapagturpos ti high school. College, aging ka ti college Siyak. Tsak naman gabutan mo matin. Adu ka mga kakapsat. Napiyakan ga at siksika lang. Ang kaslamat bandlaw ko. Salasanda ka kayat nga. Kasalasanda ka kabay lang. Tapi ko ma. Ato ko nung ti utang damamang ganing papang. Apay magastos ka ka di. Hamat? Yung no saan nga trabaho ni papang. Manglangan kamot na namangan. Kasi ti arig na eh. Iridanda niya ako nagturpo si high school manong name bigla nga nagsakit ni papang. Isubli-subli ni mamang manong name ti ospital. Kadidi kasarita tak. Bang anak. Pang. Kaya kami ti sakit yo. Oo, matibasarakan. Kanibagay ni kini doktor. Ngayon basta latamatan ang kapsuta. Kat gaboy ti dayta. Sa anak ba't na mapagtrabaho? Ano nga rin bang? Kat baka nung makapagturpos ka ti high school kat
Sang kanto pala makapagbasa iti college. Saan nga mabali na pang? Kasano pa nga batong balko tarapap ko? Di ba? Saan kayo bagak ka na kayo? Ngayon matungpal tarapap ko, makapagturpusak ti college, kada doon na sa katrabaho. Pagserbihan kayo to. No, doon trabaho papang. Mamang, tsak kayat nagtrabaho kayo. Tsak tumatindag serbi ka na kayo. Tapno ni kasta, ti kapaot ti sakripisyo kanyak, masupa pa kakamanteng. Ay, no talaga nga, sanda ka kabailan nga, ipaayan iti. No saan da ka kabailan nga magpasahin iti college, awan ti maraming tayo anak. Kasano nga makapagserbi ka na kayo? Makapagserbi ka man lahat ta. Oras saan ka makapagtrabaho iti college? O na makapagturpos iti college? Ano ti kayo sa unpang, mang? Dakkel kan, balasang kan, nalahan na sa pamat ngayon suro keng kanimamang mo, di trabaho tinog ti balay. Kaya mo saan ako nga makapagtrabaho, gabot sakit ko. At umat di kiti mabali mo, sir ka nga trabaho, o high school graduate ka lang. Saan nga kasat kayat ko, papa? Di kayat ko kit napintas ka trabaho. Kasapulag masapul nga graduarak ta college pa. Masapul. Naibagak dito nga banag manunay kini Albert. Nukusta, agpadpada ta. Hore da kita naganak kanyak, talagang santa ka mapagbasa. Kaya't ko tagbasa. Kaya't siya, katungan datang karati pa sa terapap ko eh. Ngayon magupad mo, kasanong ordo na pinas panagsupapak ko kada papangkin mamang, kasanong matungpal ko kada kwada nga pagserbiyak insuda. Nung patinggak mo lang ti high school. Amom, Emma? Ada palang planuot. Ano palang planuot? No awan din ang bagagasat ta dito'y probinsya. Mapanta sa syudad. Kanya? Ada sa jet gasat ta. Ada sa jet aguro nga gasat ta. Ito syudad, adot pagsapulan sa jay, pagtrabahuan. Nagtrabaho ta, agurnong ta, sa tairapin tagbasa. Adot nagbalbaligi nga working student. Working student? Kadoon. Adot mang mabasbasak nga pagpupundong istorya. Nga napanday syudad, nakigasang-gasad na, nagbalindang working student, saan nagpilpilit trabaho, aging ka naggraduar da, nagpinasit at trabaho dan, nagpinasit at biyag dan. Kahit mo? So ka dito pakatungpalan terapahap ta, Albert? Talaga ka sa trantak eh. Awan dito lugar tayo. Sa pulik ng iyong pagnagasat. Ada di syudad. Ngayon, palubusan na kanta da papangkin mamang. Oresan da ka palubusan. Apa iso dakit may suron? Yan lang yung sanda ka ba't nga mapagbasa? Kalindag mang tulong iti bukod mo nga bagi. Panunutem, handa ka na matulungan da kiti parents mo. Asin nga ti makatulong ka. Sika mismo. Saan ka ngagtalinad latang nga si babalod dito eh? Probinsya. Iti sidong nagiti naganak ka. Sige. Padasig tong ibaga. Kada papangkin ni mamang. Apaman nga malpas ti graduation. Hindi malpasan ti graduation manunay mi kinasaritak daging naganak kanya. Pang, mang, anak. Ada ka din rantam nga sumapol trabaho. Tapno, ada maten sweldo. Kaya makapag-sweldo ka, di kada, ada usa rin tayo. Nangaroon no sa anak ka makapagtrabaho ka bata, numanin sumurot sakit ko.
Padasa ko makigasang gasat sa syudad. Aniya, pakiulit mo man, tibagam. Apay nga gungot ka nga sigot. Kabutan jak pulos naman, dati nga mangikuking ka. Laglagay pa sa adda ka pa yun tan. Yung baka umawang tan kay tan. Nakapampanunutan iti dayta, ha? Pumanaw ka dito probinsya, mabangga dyan syudad, ti Manila. Tapno sa pulik tigasat ko sa Japang. Takayat ko nagtrabaho. Agurnungak tapno may tuloy ko pa nagbasa. Ay kasano nga ron hindi ka rin nga pagserbiyan na kami. Matungpan akong tutkarik Ito no, makapagturpo sa college. Ay, saan nga mo ba rin? Saan da ka palubusan? Papa. Dahil nga ron mawatan na ko pa. Saan da ka palubusan? Itapay nga panawan na kami. Kadyak ba sigurado nung agimbaga kung saan? Sakta nagbaling nga padre ti pamilya. Inted ko keng ka, inted may amin keng ka, ti amin ka sa pulam. Sumsumra matin ti sakit ko, akit la, nga saan ako nga makapagtrabaho. Dakal ka matin. Dahil tamatan natin parang tungpal mo, ikarkarim nga na kami, uno karim palayang, hindi ubing ka. Pagserbiyan kayon to ko na. Itan nga masapul mo, ito ba nagserbim? Sa anak mo pa nakaradwar ti college, papa. Dahil tulayangin panangibagam ngayon ka sa Jesudan. Ang moment nga talawam ti pagrebengam. Papa, han? Panawan na kami kinimamang mo. Kaslawan ti utang mo nga na yung baganakim. Sama na kasta, papa. Basta sami akayat nga pumano ka. Ngagsabol trabaho, tagserbi ka matan ka na kami. Tapno matungpal mo ti karim ka na kami, nga pagserbiyan na kami. Kasi nung kami data nga tao, mga laluka king ka, ha? Pudno nga ditadamag ko, nga Regina Albert. Nobyo ni Albert. Nagsaw ka, ibang kapitipod. Dati siguro mga alukay ka ganyan. Oy, tapno ibagag keng ka, Emma. Awan ti sa bali nga tartargagayan na dyan nga lalaki, no saan nga takin na babae. Gusto mga alukay kaya't gamin. Di mo ka di maamiris. Nga numalukoy na ka. Tagabuan na kanto. Ha? Agdan na kayo, anakan na ka. Kasano pa yung makapagtrabaho ka? Kasano to pa yung matungpal mo, tikarim gata kami? Nga pagserbiyan na kami? No adan tumaten asawam, itinasapa pa ng asawam? Atay buwan na dyan, Albert. Kansang ka sumursurot keng kuwana. Nalawag, sumungbat ka! Manong nemi, karagita lang nga nang ikuti na pigsa nga timak ni Papa. Di pa nang bugkaw na kanya. Kaya di pa nang ibaga na nga talagang rugyak kanon ti agserbi kadakwada. Rugyak ko nga tong palag tibiling uno karik kadakwada nga pagserbiyak kita. Ngayon kasanon darapahap ko. At darapahap ko manong nemi. Inagsarita kaming kina Albert kadimbagak ti amin. At damat laking kag desisyon Emma. Nutong palim ni papang mo. Tung palbiyag ngagserserbi ka kadakwada. Kasanon ti bukod mo nga biyag. Kasanon ti bukod mo nga ragsak. Tinaramid da kang kakit pagrebengan ta. Saan nga rumbeng nga supapakam? Wano saan nga rumbeng nga natay maublind ka? Wano kapilitan nga aramidem? Tagsupapak ka dakwada. Ingkarikbat nga mini. Ingkarimidi nga. Pagserbiyan kayo to ko na. Pagserbiyan kayo to. Talaga.
Tong panim ti karim, nga mahang karig ito'y. Data karig kat may natok lang no makapagturpos ak ti college ko naman. Ano tarami ta Calvert? Agpanunod ka na imbag. Awan dito iti na imbag agasat mo. Tagabunda ka lang di kita nagandakin ka. Kasanon ti bukod mo haragsak. Ngam no sumurot ka kanya. At daak. Sikakin siyak duhata. Duhata tagtinulong tapno tunuyan ta tarapap ta. Iba't patignak ka di, Emma? Uwin, iba't patig ka. Iba't patig ka met unay. So tinulong ta. Sumurot ka kanya. Mapanda makigasang-gasat. At akwartam, at asang gabas ita kwartak. Nga usarin ta kabayatan nga sapsapol na ito trabaho. Katsi ka. Adamat itulduling ko. Kabat ta sobra-sobra ti itanda kanyang iding allowance ko. Inururnong ko daduma. Pilikod. At dagayam aramatin tan. Gusto rin da papangin mama, di dapat palubusan. Saan nga isudat matungpal? Panawak ida? Baybayak ida? Napigsada pa lang. Wala nga masaksakit ni papang. Maimbagan dun day jay. No awan ti pangnam naman. Magibati ka lang ti surat. E bagam. Ngagsublikan tumitlaing. No matunoya mong terapahap mo. Tapno isun tumatin ti panagserbim. Tapno matong palin ti karim katakwada. Sige. Dakdakkel ti guyod mo eh. Kadakdakkel ti guyod ti rignak. Nga tunuyak ti arapahap ko. Tinungpal kong harod manong naimi ni Albert. Nangibati ak ti surat nga nangipakaamuak. Nga talaga nga kayat ko. Nga babantuntunin tinimbag agasat ko. Sa kumadlaing karing agsubliak to. Tapno tong palik ti karik. Nga pagserbian kayon to. Nagkuyog kam nga rod manong naimi kat nagkatugaw kami ti bas nagturong iti syudad. Patpatpatan na tatakwalap ko. Agkararak ta kinapod Diyos, Albert. Tatarabahin na ta. Sana ta nga baybayan. Basta tungpal ka kondisyon ko ha. Ano tayo ta kondisyon mo? Amon pwede mapasamak ka na ta. Oo, apag katawa ka. Diba? Arig na nagtaraytan. Pinanawan da papangkin mamang mo, simurt ka kanyak. Di na kitaray ka kanyak. No, nga nakitaray. Simurt akeng ka, agabot na may masat panggap ta, agtrabaho ta, agurnong ta, agbasa ta. Ano ko nang mag-itaray na. Tagtaray, agkabalay. Pasar din ang tibas, agsubliak. Sikamot. Ano nga rito kayo't mga pasamak? Sa balit kaseram, sa balit mat kanyak? Siyempre, awang pagtarusan ta. Agkasera ta. No, naskin nga sagay sa tagkasera, di so. Manginaan ta. Loko kamat. Kaya no may masat kasera ta, agkabalay ta. Basta may ikarim, o mamasama, hantag kakaida. Kasaroon na may masat kwarto na, tabag kasara ta. Siya tag kwarto, gadakat salas. Kasaroon na on salas na. Imposible ah. Makatagpal ta nga ta. No talaga iba't patang na Calvert. Makatagpal ka. Kinori siya. Nagkuyog ta. Nga saan ngagdid na. Tapdo aramidin ta. Saan nga rumbeng. Nagkuyog ta. Tapno tumuyan ta tarapap ta. Sige. Bari nga no. No makapagtagpal ta. Nga doa. Nga tamok. Baka no
alukoyin ka kat malukoy ka to. Tsak kayat, talong aramidem ti kasta. Agawid hak. Dahil taunay ti pinampanunot ko manong name. No ibagak, ngajak tupulos ipalubos. Ngem, kang kanawin to nga ta, ngajak maipalubos. Marbara nga, magbalinak ag talinaed nga tibkar, nakunaklat yung tinakam kumano. Edada kami niti syudad, manong nemi, siyempre, agkuyog kami nga apply. No anyat namnama, nga may bagay kada kami nga high school graduate lang. Isot pa panami. Di ba kadakas manong, no mga muanda, high school graduate kam lang, ore adda bakante, no vacancy ko nada. Ore waitress la kuma, uno waiter, manong nemi, uno sales lady, sales boy, houseboy. Ngam no mga muanda manong nemi nga nagkabukam ti probinsya, nga slobing naganos pa lang ti panunot mi. Agwigi-wig na. Kaslawang pulos pa nagtalagda kada kami. Edi manong nemi ket kabaylan mo pelang tagrenta iti hotel nga kalalakaan. Ag-check-in kami nga paiso ti hotel manong nemi ngem saan ka mong kakaida. Tano kasta nga gandatin manong nemi ni Albert iti umasideg. Oo, amay. Agkaratap ka? Si Kamet. Oras nagkadata. Ako man mo masamak. Mo talagang hindi mo kayat. Basta siya kayat. Dita ka ditoyak. Amom, nagdinis ti bagita, masulisog ta. So pangasib ha, saan ko masisdag kanyak? Numat maturugak, di ko masisdag. Di na krabrabawan. Panawang ka. Si Kamet. Alan, may busmat ti kwartatan. Kanang doon doon, tiramidon doon na awang kwartatan. Nagpalpalamatan to. Alo! Mga bata at pagpletik, agawid. Ana? Agawid ka? Kahit nakangandapay, di parents mo. Linibasa mi da. Handa ka kayat itan. Kagurgura da kaitan. Ang katamot. Dakat nga rod naganak, kakabayla na naksidad ti anak na. Napiapay ti anak, manglaksid ti naganak yung kuhanan. Aging ka manong naming, nga dandan may ibus ti kwartami, idiagnaid kami, o agkapadpadat pagyanami manong. Nagastrek kami ti may sa nga restaurant, nga kagrunan launa nga open ni tirabi manong. Restaurant, panganan, paginuman, pagpulutanan. May saag ka nagiti servidura, irinto, manunaymi, tani Albert, kat dishwasher. Kanda dumapay ng pangibaunan, taking kukwa, iti restaurant. Di makadakas manong. At dati gundaway nga, no, mapang ko iserve, ti pulutan, di kita giinom nga lalaki, pagamom lang ta, ada mga prostilupok. Bastos! Ano ko na, miss? Ano taga mo tayo? Emma? Emma lang tanagan mo. Yung saan ka mat nga na, Emma? Ano ka saan? Oy, hang parte dito trabaho ka. Basta giserbak lang ka na iti pulo orderyo. Kaya nagagumong ka na ito, no, maras kayo. At na pwede kitigundaway manong naming niya. Siyempre, agdumugak. Uri nakargri ka to, makit po ti barukong ko, irantadan to ti mang tamdag nga mang sirip, iti barukong, bastos ka. Napintas ka, Emma. Agipulong ak tungatan, siyempre, iti boss mi, nga ni Madam Auring. Problema? Nag-chancing, di kiti customer, ma'am. Chancing lagayam. Kaya sud ka po na nga, adot customer tayo ta, da kayo nga babae, kat napipindas kayo. Isod ka po na nga,
Kayat ko nga, naka-short kayo, nga naka-sleeveless kayo, ang sikalat hangag tungpal. No pa mag-shoot ka. Anak dito ma'am, restaurant natin nga pag-inuman, kin pagpulutan ng lain na, kin panganan. Wen, I am no, chancingan da ka lang di lalaki. Natagat pa siya ti trabaho, tapno, adult customer. Akin, no, di mo kaya ti kasto nga, paglintagan, iti neto nga restaurant. Mabali mo mat pumanaw, handa ka matpilitan. Wala nga, ma'am, binabastos siya rami danda. Kasta lang, customer is always right. Handa ka lagit nga dugsulan, nguno ala. Matsansingan dapat lah, handa mat maala. Hanggang mo saan ka makaano sa Emma, adala takin ka. Ay, sige ma'am. Kaya siyempre, bagak man dito kina Albert. Anya man yung tipulong mo. Mga pagipulpulong kang ka, kaslawan ti reaction mo. Tiyan niya. Kasla dinak amoy sakit ng girlfriend mo. Tiyan niya nga, tiyan sa hangin dagdag na customer. Tiyan sa hinganda. Pero dapat mga pros tilupok, patong ko. Aprosan dapat ibarukong ko. Kadaan ako ng boss. Diyak ay tagas to, Albert. Pangalan ta nga rin. Kakaiso na nakastriktan di trabaho ta. Agsusweldo ta. Diba? Gurnong ta. Tumakurnong ta. Irabin na ito nagbasan. Diyak ay tagas to. Anong samlatan? Anong usam? Ano adamang chansing ganyan kit makidam? Basta latan hanga gununi? Kung naman ba't patagnak? Handamat nga maalakin ka. Katakitak pa na mga waitress nito eh. Kasi ito iba ka ni boss. Itong bali malatan. Kat nung irwardak, dadat sa nga mabalinin. Ano kasta matira, aramidan da ka rin duma. Adakin ka nga roden no kayat mo. Sambit nga barda ito ya. Sambit nga nightclub. Saan nga nightclub, saan nga bar. Restaurant nga ito kapag inuman. Ngayon no, adda kita lalaki, kat kursunada na yung waitress. Kat sumurot mo, di sumurot. Tapay. Adda ka di kursunada nga nakuha na. Juan! Si boyfriend ka. Apa kung mga krasak ka nakuha na kat sikat boyfriend ko. Sige. No talaga di mo kayat. Maramin da. Ngamda apa ka ni? No damayat mangiruwa ka niya, kayat mo? Abi di ka guni? Kayat mo? Emma, no kasapulan. Api ka din saan? Ano? Ano ko lang? Saan ka din nga may datoy? Tapnong sapul? Pagbasa ka? Nung astilahan, manulang di maurnong ta. Yung nakas pagarigan ta, kahit mo tutumpayan ka? Sabi ko matumpayan na. Ay, itan na kung saan. Ay, itan ka. Kaya mo, no kumata, mayatak mo't nga, ti pagyanak, iti ayan, di kiti matruna. Mabalimat. Albert, di ka makawatan. Kinapudno na, ada mga alala ka niya. Aganak, iti may sangabar. Saan nga yan, di kita'y babae, no? May irwar nga babae. Di kita'y dancer. Macho dancer. Macho Ahmed. No, damang kursunata kanya kamatruna. Tila may sarabi, adulaitan. Kastamat kang ka. No, nagkursunata kang ka, adut itad na. Di alas to, tayo makurnong. Albert, tsakla pagarupan na kastuti. Tiaday ti panurot mo. Awan ti kasto nga plano
agpraktikal ta. Amirik nga na imbag. Nagpatinggak lang kaaging ganat ti dishwasher. Kada boy, manulang ti sweldo. Kad nagpatinggak ka lang kas waitress, manulang ti sweldo. Ngam no kas pagarigan ta makasapul ta ti may sa karabi iti adakkel. Sala nga gagangayan nga pagkasiraan ti pagyananta. Makapagnaid ta niti napintas nga apartment. Diba? Ngimi ka rin hangka pa igal galot ka rin kiti mangirorken nga. Takas takmet. No damayat kanya kamatruna. Albert, awan tigas to iti panurot ko. Nakasaysayaat ti bagam kanya kidisot ka po nga simuro ta. Agtrabaho ta, agurnong ta. Sa tantong basa. Katuwain. Agtrabaho taman ka. Trabaho. Iti parang ipaay mo ti bagim tapno dakkel ti matandan mo. Kasta akmat. Isag dito iti pakasarakam ti ba alis to nga ipanagbaknang. Iti narugit ang pabuspusan. Sasapo ayat. Manulayang ni kinibimak na nga saan nga nagkaputi dakas ng puspusan. Kahit mo sumaliwan-wan, tibiyag mo. Kahit mo matungpal tarapap mo. Kahit ko, madlagayam. Iti nadalos nga wagas. Saan mo nga matungpal tarapap mo nung nagagangay lang sweldo, kawatem. Usarem ti kinapintas mo. Usarem ti ulom. Takas takmat. Panawang ka malangin. Pamanam. Panawang ka dito eh. Inukas ka sunulaing. Alawang ka. Saan mo nga matalawan ti syudad, Emma. Kanlaglagi pem. Awanin sang petam. Gaputalin aksindakan din na rakkel mo. Kagurgura na kang gamutin na ramid mo. Awanan ka ti utang nga ng baganakem. So, paano nuto pinimbag? Kaya't mo ka diti, di pulos bumaknang, ore manungatawan nga kastoy trabaho, won't instant nga ba nagbaknang. O saram ti pintas mo, ti kinabirhen mo, no adda makakrusunada kang kaabak ng kadibaganan ti nga mang ti 20,000, uno, alat taktak kalpay, uwang una mo. Anong nemi? Nagbabawi ako no api nga si Murtak ken Albert. Dito ko nga panunot nga saan naggahim nga ipatpatay. Una saan ka di patpatagnak. Ngem, naadaan iti dakas sa pumuspusan tapno magudud na lang tanapaap na. Ti ayat na nga bumak na. Aramatan nakpay. Idurun nakpay. Nadadapi nga sa balit makauna kanyak namitis sumuna. Ano ti klase na nga tao? Naganano sak pala ang manunay mi tawang ngarot ti amok kapapanan. Kaslaw matured kung anong nami nga gawid sa di probinsya. Talada nga pamatik manunay mi kat talaga kagurgura dak da papangin ni mamang. Tidak pinalubusan ngem kinaykayat ko si Murot kini Albert. Nagbaling ang tangken ti ulok. Nagbaling nga awananak iti utang nga nimbaganakem. Nagtultuloy manong nemi dagiti parang chancing da kaniya. Naging ka manong nemi nga naka-customer kami ti maysa nga langan at ibak ng manong. Nagwapo, macho. Kat madlaw mo tabak na. Ipagpakita na pa'y manunay ti bengbeng dagiti bengbeng ti wallet niya. Napindas pa'y di kotse na manunay nangina ka no di kotse na. Emma, sir, abong labayag ako nagsususur kadagiti posible nga pakasaraka kadagiti babae nga mabaling ko ang kurso na dahil.
Jak pagarupan nga at kastumid lagay ang klase ti restaurant nga makita ti kaskan ka. Kursunada ka. Ha? Ore mano, itid ko king ka. Mangkita ka lang sa balin sir, hanga siya. Yung sikat kursunada. Sorry sir. Awampay. Kinursunada. Ngajak na gunod. Niyatakit mo sawan sir. Awampay tinakapaaya. Amin na kursunada kat magunod ko. Gabot at kwartak. Kinapintas, ti plano. Anak kayat mo kami nga, ano plano ti biyag mo? Makaurnungat, tapno makapagbasa, makaradwarak, madanak ti napinas sa trabaho. Itid ko amin ang asapulam. Pagbasahin ka. Ikasara ka tinapintas, ng apartment, kompleto talikamen, at dapay katulong mo, itid ko amin nakasapulam nga mga nagbasa. Anang ti kasukat na sir? Ti kasukat na siyempre ti bagim. Ti amin mo. Ikasadong karo din ng sikugak. Katsan kang sikugak. Sana kasto tirapap ko siya. Sorry. Iniganda takon manon nemi tibang panaw iti ayandang lamisaan. Bigla nak manon nemi. Kaginamatan. Nalipatan mo ganin di bagakeng ka. Ngawampay ti kinalikagumak kanakapaayat. Orisan ka ipakada iti bus mo. Maala ka ti kayat ko pagipanangkang ka. Nakadunga ka kadwa. So nga saan kang nagpakipot pa ay. Itad ko amin. Basta lagi dito numait kinabirhen mo. Katiyasdag ng rupa na rupak ba nung naimikat ang kanakon na tinumpak ko ng pak. Ha? Tulog ito eh. Kapatibutang ko manong naimirimuara kong ti restaurant taray. Nikit takamatan dakmatan manong. Nagtartarayak latan nga nagpapamyanan manong naimi tarayak nga taray. Dato lang tsinelas ko. Ken tsinelas ken terwatek manong naimi di awid ko. Langit ko pa lahing ida manong naimi. Aglugang kayo, di kotse. Kamatin tayo da. Kamatin tayo sura. Rasan nyo. Ket gabo. Talangag ko manong naiming kakamatin na kano. Babae nito pa nagka kotseda. Naglikaw-liw kakmatin manong namin na panak karigitis kinita nga saan nga mabalik kapag naan iti kotse. Kahit ko lang manong namin nga mayawa-awan ko ida. Kahit ko lang sandak nga makamatan. Tarayak nga taray. Saglan nagserdengan manong namin ilimarik na akong tibanug ko. Najak pakit mabanugan iti damo. Kasapula ko ti danom. Sa dinut ayan ko. Kasalari mo ko manong naimi ti lasod ti syudad. At dahakon ka iti probinsya wano ili nga da iti ruwar ti syudad. Haum pa din pagturugak manong. Sa dinut pamalak. Aramide. Nung naliklikak man ti bunggoy na dyan manyakis. Ang mga numat at nakiti bunggoy man dito nga saan ko maliklikan. Nakiti durgista. Diyos ko. Isalakad na. Apay nga mga sana ka nagtungpal ka naging naganak ka diyak. Apay nga nadang ka tinungpal ko. Tita nagagay ko makigasang-gasat dito yung kanduhak ni Albert. Nga ni Albert, nga ti amok, ilipat patignak ng samad gayam. Iso pa ti mayat ang mga duron kanyak. Tapos nung latikastakit, alis to lang makaigam kam titak kila kwarta. Tsak man nga rod kayat.
Tsak maaramin. Awan day tayo di plano. Tsak kaya. Ada nagsanggirak manong name, kadi pa nagsanggir ko, na iturturog ko. Manong name. E di makariingak, kasta o na hindi pa nagbanesbes di kiti, manglabas-labas kanyak na lugan. Nagpaamyanan at paabagatan. Gamot na mabisina kun manong name. Karigataklatan, tinagsapol ti mabaling ko nga, pag inuman, pamutpud ko iti panakawaw ko. Nawakakita ti gripo manong nemi sa jaya kon nguminom. Nakitak ti langak nakarugrugit at gayam. Kaslamat lang akong tiyagit. Uno palaboy ti kalsada. Naka-short tack manong nemi, naka-steel tack iti kumamkeb. Nakarugrugidan ti badok ti short ko. Nawakajinggelak tiladatan ti pangilibasak tapno kajinggel. Sinapol ko manong name ti highway, di masapulak ti highway. Tuloy ko tinagpaamyanan manong. Nagnag na, mabisbisi na. Aumad nga ro ti mabaling ko pagpatulungan manong name, anang ti bagak, agpalpalamaak. Ayun nga nakadano na iti may nga sentro iti adya ka mo no siyudad deta nga basit uno ili. No mapanak ka iti restaurant manong name tapno dumawat ti kanek. Apagsarik ko pa lang manong name adamang bugtat kanyakon nga mamagkatalaw adamang guyod kanyakon nga mangparwar. No kumakita nga tatlangak iti sarming manong name siguro. Kat ore siya makiktutakon. Kahit ko mga sagay-sayon di buok ko nga sugab ba manong name aumat pang sagay-say ko. Siguro manong name nakadungrugitan ti rupak. Kan talagang nakarugrugitan ti banok manong name kin short ko. Intultuloy ko tinagdag na manong name. Aging ka nakadano nak iti kapuskulan na kiti balbalay. Nuwad na malapsak nga tiyanggi manong name. Agur urayak lang at agumatang titinapay kat dumawatak kuma. Uno po, mabisinak pakanandak kuma. Nga maumatigatang ko taumat ni bulsa kakwartak manong name. Namalmanak kinitay nga lugar manong name di makitak nga da pagpilpilaan da. Ha! Baring ko nak no andag padaya. Kasi di probinsya mi kat no andag padaya kat agpila-pila da. Nakipila ak manong. Yung di makitak nunutuyan ti ungto ti pila. Adagay barbecue stand manong name ngagatangan da ti barbecue. Kas makita kadagiti malpasang nakapila mangmangan dati barbecue. Tuloy ko lahat ang kipila manong. Iti siya ko ti mabatangan manong name naglisiak. Linisyak. Deja likudak. Tapno isun ti sumublat. Iti pa naglisik manong name nagdumo kaklatan. Saan ko nga inuray pa manong name pagsaludsudan nak taglaklako. No gumatangak manuggatangag. Basta idi madanunan nga siya kun manong. Naglisya, nagpakniak, sak nagdumog. Nagpakniak sak nagdumog tapno kasta kat may pakita manong name ipadlaw ko ngawan igatang ko. Ken tapno sumublatan ti adda iti likudak. Imsang ko napupuutan manong. Iti pa nagdumog ko nakakidemak. Adama ang angot ko.
Nga kay ayaw mo nga imas. Idag mo lagat ak manong. Barbecue. Barbecue ti may asidag kanya. Nga kasla isot may pangpaangot kanya. Hindi kita hak manong na minusinot mangyaw awat. Daglaklako. Awate mo. Awate mo. Awan di gatang kumanong. Hamok awan di gatang mo. Tatagas nga lang talagang awan kwartam. Imamo ka mabisig ka. Ala awate mo. Tano korang kang kantupa kat ni ato ang gatang pa. Agyawan ako ano. Ti alistok manong naming nga nangawat sa ko. Diyak pa yung ginalgal manong. Numanong nga iwa. Nagimas. Nagimas. Manong. Mabidlang. Kang kapay. Basta, gangan. Ha, tapnuhang da ka manalapos. Dito ka, tugo kantahan. Dito manin. Hagaman na. Saktikit kitain manong nemi ni kidaggatang. Mabaklatan. No, na pangipagarupan na kanya. Madag ko na. Sa ano pinagdag? Palpalaman dito yung lugar tayo manong. Sinadsud na ka na barbecue. Nagpalpalama ka rin nga na. Nagpalpalama talaga na. Sa ikamat. Awan nga atang na. Nagpalpalama. Nagdungrit. Makanda dahil tinegosyo manong. Mablanta. Tayo ito mabsukan. Mabalin na siguro matipuhan ako ito. Ngayon sana kapimano manong. Ay nga na ibusin tilako. Marabi imutin manong. Yung mga problema at napsugak mo din. Hindi awan ang daggatang manong na imikat nadlaw ko makita nga gipakpaknin tinang tulong kaniyak timakderak. Tulungan ka manong. Ana, tulungan ka. Napialang ang pagsupapak ko dito. Inted mo kanyak ng madpad bisig ko. Sabi ka kasto gamin tilangam. Nagkapukapuam. Matapasama ka. Impudnok kang kuha naman ng naimi nga inrugik. Kamani po diti probinsya. Kat may kami, iti boyfriend ko, nagsapul trabaho. Aking ka nakasapul kami, dyan nagkapok nga restaurant. Ngayon pati dyan boyfriend ko, kit idurunak mo tintap ng balinak nga. Kagatangan. Nagloko mo tayo yung boyfriend mo? Nakaipat patig nung kasta. Kaya yung bagman na yung tarayam. Timayat nga mangala ko makin ka. Nagpintas mo kita di Jaya na. Yung pintas di Jaya na Itad na amin. Ang numaalan ng tuti kayat na ka. Kaya dan tumanin sa bali ang kursonada na. Saan na kanto na kayat? Gusto mo dati atap ko manong? Ano naga mo? Emma. Siyak man di manong mga Dennis. Manong mga Dennis ko na manong nimi ta talaga ngin ino ng siyak. Tamanula ang tatawin ko. Kaumat pa'y makatawan. Sipod nagtalaw kami kini Albert. Tumawon to pa lang. Ag 17, running to 18 nakpay lang manong. E din ito isunan, tsaka mo no. Manong matawon mo manong? Tinamag ko. Sige manong. Running to 18. 28 kunton. Hala. Abisa mo kadto di asawam nga nagnegosyo. Baruwak pa Okay. Ipaknita na tatuyin. At damat panglak ko. At barbecue stand ko. Naku manalawad to. Babaling ko nga ito maturog dito yun. Hamay. Umanila pag ganan di kiti kamit. Sa akong ilak. Sublyak tuman na ito yun. Tuno malum ni bigat. Papanamintan. Awan Tanya arot kat ni. Lulaki nagtalag ka kanya kema.
agmamasak sa di balay. Mayat matapno na kadwak. No kaya't mo nagtrabaho kanya. Um, Kasabunak na kadwak. Ang daman maalak no ko ang itaray daman. Aping aming sa among igawid. Ore kahit ko kumamat ng igawid no sanda ka kayat. Tadamat sa bali kay kayat da. Kit no siya karon ti kadwam. Kit no danto mangitaray kang gaagit. Aw maramid ko. No saan ka maigawid. At damayat ang mangitaray kanya. Ngam sanak yung manugot. Linibasa kida. Nga sana ka igawid yung boyfriend mo? Yung boyfriend ko, tinangituruan kanya. Ngam nakas pagadikan, tagyanak kang ka, kuya, kada damayat nga mangitaray kanya, tinak igawid. No pag-aayat ang mga igawid. Ngam napilitan na ka, igawid ka. Isalakan ka. Agyaman na, kuya. Sige, may karatin. Pag-ibit-bit data kit o hadoon at bit-bit ko. Pag-ikabilak tumanin ka na kita matempla nga kan matudok nga mabirbecue. Sige, let's go. Adayo ka di? Pagbit lang. Ada siguro 15 minutes na lang magna. Abang kami nung pagluganam. Ada kurong-kurong ko nadadael. Ada palitalyer. Tumigan, inak to kita barbaring nalpasan. Sikintan. Gagangay lang ang balay manon nemi. Dua kwartong mabatit at dapat nga salas kan kusina paglutuan. Kanitilikod manon nemi nalawa. O na. Awan na ruwatem. Saan ko nga naala? Ka. T-shirt. Babalik ka, pabuludan t-shirt. Medyo nalawa lang ha. At nabakadak. XL t-shirt ko. Sige. Medium lang. O no, sa angkit large ko namlata na. Ito nga hard short. Padasam na ito short ko. No nalawa, galutam. Underwear nga ron. Tumbigatin, ikatangan kanto. Masapak to nga mapanjay sentro. Inakto ag umuraga man ang kadagdi masapsapol. Ikatangan kanto matin. Sige. Ingkagdikos, nagpangsid ka? Sorry, kuya. Adahan ko na osar pa dito nga toothbrush. Tag-toothbrush ka, ha? Tagkuhin ka. Tagkatutwalya. Kagat pagsukatam. Hanggang palagpambanting. Orata. Kuya mo. No kaya't mo, brief ka. Ada pa hang ko na osar nga brief. Usara mo. Sige lang nga rin yun. Gusto. Wala. Sige nga rin. Babait lang ha. Tayo sa ganak. Manong nami nalagan nga dagos tiriknak kini Kuya Dennis. When? Nasasayatan deto ko nak. Ngem, dedya nga Albert. Kat ore man nakas pagkarigan ta, at agundaway nga. Sulisugan nak. Baka kahit no, umanugot ak. Tanusan nak ko mga ipatpateg. Hana ko man inaramid tigas jay. Api nga sanak nga binugtak, kat langak tinadungrit, api nga kinasyanak, api nga inalanak dito eh. No, gwapo mat iso naman no. Ina makadigo sa akon kat may suot ko manon name tinted na kabarbaro nga brief, mayat. Sa ko yung suot t-shirt na nalawa, ginaluta ko na, t-shirt na nalawa, mayat latan.
Kidiro mo anak ko manong name di banyo nakasukat ako. Nakapimpinas ka gayam. Hala kuya. Talaga ba't nga napindas ka? Tanong saan kuma? Kahit kumangor di ka di babak ng tigya. Mangirawar kang ka. Nga mangikari ti kahit dangikari kang ka. Awan ka di ba napasama kayo di boyfriend mo? Pero nagtulagan mi. Nga awan pa yung masama. Tagpal di boyfriend mo no kasta. Very good. Sika kuya. Ano nga siya? Tayo girlfriend mo. Nabayagin ngawan. Kasi na kung kayat pa'y tagayat. Tanasaktanak matin. Nga mawang pinakursunada kadagit ay kakaduwak. Kinabud no na iyawid kumid dito balay. At dapat ay mga sulisog kanya nga. Ngam saan kumatakayat. Ito hapay man. Gabot talaga saan ko akayat. Ngam no sikat mang sulisog kanya. Awanin ta ado nga sao. Hala ni kuya. Amo kong matapilyan. No sino talaga ito pagduyusan direk na. Sige. Good night na. Nakasangan na may sa kwarto. Kabarbaro na ito ulas mo. Kabarbaro kalaba. Supot-tupungan. Kanda niya bedsheet. Gaman na kuya. Sige. Kat na. Rabiin. Agor ka. Datintid ko kayong kang barbecue. Manaya dyan. No kahit mo mga ninapoy. Anda. Huwag kayong tsak na saludsod. Tumbigatin. Alawan la. Tumbigat lang rin. Sa paekto. Ringan anak to siya to gluto. Okay. Ringan ka to tagluto ka. Tinak masapa ka mapan na muraga. Kan gumatang ka rin ka sa pulad na. Tinong pal nga rod manong name ni Manong Dennis ting Karina. Kaning katangan na karagiti underwear ko kanda dumapay personal na gamit ko manong name t-shirt kan short. Katangan na penti may sa pantalon ko rubber shoes. Thank you kuya. Kapimbitas ka nga talaga. Kanang mo manipot iti kaduwakan. At ado man ang nagiti customer ta. Una ta na imas ti tremblam. Kahit kung tumat nga masusuro. Suro ka. Tapos no awan ti time ko ang templa, siya tagtempla. Nagyaman na. Ngam dito tinakapot-buteng eh. Anang nakapot-buteng? Basta da kaduwak nga padak nga aglako nang runo na pintas, nakadado customer. Ngayon mo pa makabulan. Awanin dya kaduwak. Intaraydan. So, parparik na kanya. Huwag mga kabulan, mapukaw ka. Kano'y karik nga sana ka mapukaw? Basta, tsak pekinayat din yung idyayan ng baknang. Di kotse. Anong tulakid din no kita yung agad-gatang lang di barbecue. Di mo lalangin ita. Kapot adamat di babaknang. Nang runa no, makikita ti kaduwak na pintas. So kung madamdama, adun to makikita mo dito nga nakaparking nga kotse, nga makipila da, wala sa diretso da, sa nga barbecue, tawaran da si ka. So anak mo nga tagilako. Awan ti pagdanagan kuya, promise ko keng ka, saan ka apanawan. Pasara man naglagip kumat ni Albert manong name ngim lipate kunda dyan nga lalaki ko nak. Tila babayo ka nang ipatag kang kuana. Saan kayo marumbeng ipatag? Tatinakmat kayo pudnong ipatpatag. Malaglakip ko na gini parents ko. Kumusta na kataitan? Saan ko mga rumbeng tinahamit ko? Apay basta lahat ng pinanawak ida. Kahit ko latunuyan tarapapo. Ito kasawarigan nga roden no awan ni Kuya Dennis. Ano nga tayo nagbambanagak? Agawidak nga si papaay. Nga unti mabaling ko ipanakkel kadakwada. Diyos ko, sabi ko matanda da papangkin ni mamang tinasya na kasasaan.
Ado nga paiso manong nemi dagiti agar arem kanyak, ado dagiti mang sulsulisog kanyak, ado dagiti mangil karkari ti langit kandaga. Dennis! Ay, sir. Ay, ipakamu ka na iti kadwam. Di na ka masinaan. Imit, sir. Manumit ngamin tinalayo akadwakon. Sa dinot ay anda, Josie kan ni, ano dinagan niya masan? Di ani. Owen. Awari na. Hindi naumaki na lang kita pinalubusan ko. Yamat din, sir. Hanyo ko mairamramanin ni Emma. Kapot ako sunada. No awang man ting gawid ko kadagitib mo nun na. Igawid ko na Emma. O rin isot pakatayak. Oh! Emma, nanging mo. Isumod lagay mga handa ka kabaylan nga akalan nga bata nakakapot ka kini Dennis. Idada kami nito'y balay manon na tinuntun ko. Kuya, puno dyan bagam? Baga kanya. Mawala da manggandat nga mga agaw kanyak. Igawid na. Si kapela nukat igawid ko. Kadagupan yung kinadwag. Tapay ko ya. Agayatak manen. Ngayon siyang kapilitan kas pakarikan. Basta kahit ko lamamuam. Kalbasa nga nasugat ti puso. Nga nito ti kapunan no aping mga for how many years. Nadyak pulos ginandat tagayat. Ngamita. Nagayatak manen. Ngayon sana kakayat. Tao maramit ko. Tama na pag-arupa mong kundawayak. Di pa nang tulog ko keng ka. Di kinasidag ko keng ka. Kinasidag mo kanya. Saan ka panawan ko ya? Peso? Itirikat ka namay. Wow! Ngayon saan pala ita? Di ba darapaap mo? When? Kaya't mo nagbasa. Unay-unay. Pagbasahin ka. Ha? Ulit malumat ti panaglakot at barbecue. Sa pain tala tagaring tibigat. At tinulong ta. Nga agtempla. Sa tanto ubunin ngay marinate. Kamalman na. Na dyan. Mabalin tanto tagtuno. Taglako. Basta saan ka mga alala ka na kita subject mo nga dati last period. Alas 4 gawin kan. Orit kasi nagbito sa siyudad, one ride lang. Pagbasahin na. Ang dapat ang norno mo, di ba? Manong bulan mo nga ganang kanyak, susuldong kamit. Kamanak, kuya. Kamanak. Mamaling ka ting harakopin ka. Harakop lang ha. Kito mo na, sikapin ako na nga lalaki, harakop lang. Kuya. Emma. Naging narakop kaya ka rin kina Albert. Lips to lips. Pasaray. Ngim. Kasi ting karik tibagi. Diyak bala kayat nga na masamak. Gabot na pap ko. Kinusyak nga rata kidaw kang kayta. Ha? Kito, makit. Hapi kiti nga saan. Agkabalay ta di. Agbasa ka pa eh. Talaga? Matupalaw? Kuya, oras ak ti mangibaga. No. Kagura ka. Di naksulisugan. Lalaki ak lang. Umanay na kastoy. Tap na matungbal mo tarapap mo. Kanarapap ko met para kayang kayama. Agamanak, dibding ka tibiyag ko.
Sikat tinangtid kanyak ti barawan nama. Orek trabaho hak kaslawan lata ti pagturungan ti biyag ko. Aging gadimdeng ka. Emma, kunam nga, oras ko pa katarakupin ka lang. Noan niya ti kari ni Dennis manunemi kayat ko nga matunuyan. Iso tinapasamak manong. Nagtultuloy, hindi pa nagtinulong mi, edi basit nga negosyo na. Intuloy ko man tinagbasa manong nemi. Aging nga di napupuutan, di pa naglabas ti panawan. Kastoon yung tinagsak ko manong nemi, tamay sakon kada kita nakatuga. Kasyakot manong nemi, ti abayen ni Dennis, tapno agmarsa. No umulit yung tablado, kat awate kon ti diploma. Kat ni Dennis, isakot ko kayong kareto Diba lagi, gapukin ka. Gapu ka na tayo. Gapukin ni Apo Diyos. Ni Dennis manong nemi tinang na tulong kaniyak tapno makastray ka iti trabaho iti syudad. Edad ng trabaho manong nemi kidkidawan nan ti panagkalay sa amin. Dennis. Ngayon saan ka pa yung nakasagana? Awan maraming ko. Ngayon mabalin lang kuman kit kahit ko. Abi nga minakayat mong kasartan. Tapno maraming tan. Tirumbeng nga ramidan ta. Kit manungan tawon nga nagtaptapal ta. Maraming tamit oryan ta agkasar. Ngayon kahit ko agkasarta. Tsaka kahit makabasol kinapo Diyos. Nabasol kinapo Diyos nagkanahig nga santa ba nga nagkasar. O sige. Nagkanahig. Kasarta. Yung mangitakder ka niya ka. Okay lang. Tinaskin ka. Ada huwes nga magkasar ka ta. Kagkarita. Sa tanto pagpinirmaan ti marriage contract. At pakakitahan nga kasarta. Uno kasarta. Legal ta nga kasawa. Gagangin lang manong nami kakasar. Itinaangay. Iti kagangay lang nga restaurant nga ingkam nangaldawan kalpasan ti kasar. Iridumtengen ti rabi, daytan ti kapapatgan manong. Tay dito ko pala nga sagot ti amin ko iti may sa lalaki. Nga iso at talaga tinangitalakakon ti amin. Ngawan sa bali no sangan ni Dennis. Napanagkalak manong naming nga napangay kang kuha na ti amin ko gabuta. Sinalamat matak dito nga dayo. Nga dito ti kapunan no apay nga nagsinat ti dalan mi manunay mi kay ni Albert. Gabuti pa nang salamat met ko iti dayaw. Nga naikarigahim dito nga para kay ni Dennis. Nagtrabaho ak manunay mi kanin tuloy madlata ni Dennis iti negosyo na. Kad ori mangalat kadwana hanaklata matagim imon manong. Gabutadakal ti panagtalik ko iti asawa. Aging ka manunimi nga nadaan kami iti may nga anak. Ni Dennis Jr. nga dagos manong. Nakagatangak mo na ti kotse. Tamang obisinak nga ron. Ito na bunyagan na manunimi ni Dennis Jr. Kastaon iti nagsak mi siyempre. Kahit ko pa yung amadaan ti anak. Babae no kanti sumarunod. Ngayon tsaka mo manong name itaure kasano ti ayat mi nga maddaan ti adi ni Junior. Agsaon ni Junior, agsapsapulan ti ading ni Junior, agbasan ni Junior, kaya mampay ti adi na. Kaya ti may sangal daw nakiktutak, idi mangig ko, ti sao kanyak ni Junior. Mami? Junior anak, Mami, doon tumakelak. Danton trabaho, agserbiyak tumit kada kayo kay ni Daddy. Pagserbiyan kayo to, Mami, kay ni Daddy.
Apay, mami, siya nga mamati? Ay, mamati ka anak. Mamati ak. Apay nga nga siyang ka nga naraksak. Apay naliday ka. Awan. Awan, anak. Awan, no problem. Kanagyaman, anak. Kita lang kamit. Nga ti anak, kit pagserbiyan ng tudigiti, naganak, na naruna no, nakapsot kayon. Nga sa pulay yun to, ti panagserbiyan na kita anak yo. Ngayon, masapol nga dading ko, tapno, duwa kam to tagserbi ka na kayo. Idag kakaida kami manunay mi kini Dennis. Nadlaw na ti sanaya. Ano mapaspasama kang ka, ha? Hani? Gamutawa pa ti ading di Junior? Lupa kaya ti ni Junior ti agadi? Adan tumatlaing balubos na po. Bugbugto nga kami ng anak. So baka bugtong matimayan ako. Dakay nga eh. May kasyamak eh. Ado kami, 13 kami. Nagsapsuporte nga edingim. Idigan dati kumantag basa. Sumad din, panakasugat ti puso. Idigan dati kumantag basa ng tuloy ti college. Bag, nagtrabaho iti may isa nga barbecue stand. Daya ka nakasurusuro. Ano problema? Kumusta na tayo tanda papangin ni mama? Kung nawala na akong panggip mo, nagsubli. Saan ko na itong baltikarik kadakwada? Kitong bahala mo na. Yan tangi kang nagraduar kan. Ore ada anak samam, ada anak mo. Mabali mo tapag serbiyan nida. Yung kasano. Hindi ito bakasyon. Hindi itong pamaster di probinsya ayo. Iya mamunak to. Iya mamumto ni Junior kadakwada. Nadadan to katapay. Ano na? Si bibiyag tapay nga ta. Manutawan da ito pumanaw ka. Kat manutawan da itan. 5 years plus 5, 10 years. May isang dekada. Sige. Please, sweetheart. Kahit ko makita itan. Dagiti naganakan niya. No, pinaladaw, di ba nagsublik ka na kuhan? Insa ka na aming arot ka na yung bag manong name iti amin kadito sa lutsudan ni Juno sa dinut papanami. Imbagak kang kuwana. Dagiti naganakan niya, yung kami matan sa rungkaran. Tapos na rin ba sa rungkaran, dagiti kakabsat kan naganak ni Dennis. Awang pa iti nagbalbaliwan ti balay manong nemi. Kaya di nagsarding ti kotse, imaribungbong dagiti ubing. Kaya di makalasin kanya. Ay, Emma! Sika ka din ni Emma! Uwe na. Ay, nakapinpintas ka kinbak ng kan. Asawak ni Dennis, kanti anak mi ni June. Ada nga tadatang kinahan ni papangkin mamang ko? Nakita kita ni mamang mo nga nagpaile. Ni papang mo akit. Hindi ka mo no anday suna. Napalam kami na yapit halang parangga. Ay hapon na bayag manong atawan. Nagtugtog kami manunimi. Iganda mangig mi. Bertlay! Iti may lukat tiri daw. Nagmulakat ni Papang. Lakayin ni Papang. Papang? Emma, anak. Inarakop ko. Nakakot-kutungan ni Papang.
Pa, makawalan ako ba? Inuhapay nga talagang subliak. Talagang subliak ka po ta. Kahit ko nga, adapo ko yo nga kaduhak nga subli. Ni Dennis, ti manugang yo. Ni John, ti apo ko yo. Kumusta kayo, Lolo? Apo. Junior, apo. Isumadito ni Dennis tahan. Papang. Musta kayo, tatang, papang? Kaya pala. Dandanin sumang pweditan ni mamang yo. Dumalong kayo. Dumalong kayo lahat, dumalong kayo. Dito ko nga namuhan manunaming tultuloy yun ni papang ti saan nga nagtrabaho. Itinadagsan. Kapag talaga nagtultuloy mat iti. Sakit na naman pa si bibiyag pa ilay. Tultulungak may ni mamang yo. Bantan yaman may baling kong itulong dito likod. Iso atin nalagang nga trabaho. Kumusta nakakutsay kayo? Nagradwarak pa pang sakam nagkales sa ni Dennis. Sakam na dante anak. Kas na ko nakaya kayo tayo. Nga kahit ko nga ti pa nagsublik at adaapo ko yun. Dadyan ni mamang. Iso dadyan ni mamang. Mamang! Mamang! Emma! Emma anak! Uren lang inibatan manong name ti basket. Nga bit-bit na. Nga panaginatan. Tigas taon na yung tarang na, taray na, manong name nga si mamat kanya, naginarakop kam, tinakairiro. Bayag na kang inururay, anak. Pasensya kayo, mamang. Kada ito lang at tiyampungan at daanak na gondaway. Taing karik, agsubli akto. No, ito na da asawa, kinada, ipamamok ka na kayong apukok. Na ito ni Junior na ito, apo ko yo. Lola! Sa pagkwapo na ito po. Junior na po. Kat siyempre manunay mi ado di kiti maribongbong. Kat ko na ay susbak nang madgaya man ema. Nakapagturpos ka. Ay susukid na kutsaya kayo masapaw. Ay astaya. Kinamkadlangan niya. Inted mi manunay mi kadakwada di kiti ginatang miya para kadakwada. Kaya to. Na nagtinulong kami kini mamang manunay mi tinang sagana ti pangrabi. Kinayabad mo't manunay mi ni Dennis, ni tatang, nga nangayab damat ti kasangod da, nga nagpulutan kini minom. Dahil mo't kataob ni Junior manunay mi, inayaban namat ida, katkas itin saganaan mi, nagibunong ka nagiti ay ayam, nagibunong beti candy. Ingkari kadata da papang kini mamangon nemi ngaitan di pa nagserbi kadakwada. Anak, ng panawan yun na ito nga lugar. Tadamatan balay mi kini Dennis. Di balay nga nangalaan na kanya kidi na-renovate di makil kan pimintas. Kanang mabalin mo tutulungan ni Dennis iti negosyo na kinawari na kaitang. Anak. Ano saan? Ang galatag na trabahon. Na mangalak ti katulong. Ta iso tim. Agtrabaho ka na kita naskan nga matrabaho ti nagtibalay. Kat siya, agserbiyak ka na kayo. Ital nga matungpal ti karik ka na kayo tang. Pang, pagserbiyan kayo to. Kat itan nga agserbiyak ka na kayo. Anak, aging kakaya mi. Agtrabaho kami. Noon naman tinako namin kang kaidi. Rumbeng una yun nga pagserbiyan na kami. Tapos nung matungpal ti karim.
Kahit kulay di, ngay paawat kang kaanak, nga ti pampanunutem kahit saan nga rumbing. Makita mo kahit no saan mo nga nalibasan de nga Albert, kahit no saan nga nagsabat ti dalan nyo kini Dennis kas iti istoryam. Ay naka, agam awan sarday ti managkarkararag mi anak. Naibudi ka lata ka iti kararag mi nga sapay ko mata saan nakangabaybayan na po Diyos. Kalagaman ti kinabo Diyos. Ta talaga nga saan nakangabinabayaan. Naadan kami pa iti may nga anak manong name iso da ito'y ni Hasmin babae. Natungpalen manong name ti kalikagom ni Junior nga madaan iti ading uno kamsat. Natungpalen manong name ti kalikagom ko nga nakapagturpus kalarig na siyak ba't itantag sa serbi kadat papangkin ni mama. Nga mabalin kat santa ko mga trabaho ngam kaya dati tumulong aging kakabailan dan tupay. Sakto ka nun pagserbihan ng ida, no talaga nga sandan kakabailan kat kasapulan ng ti panagserbik ka nakwan. Ngam ti agdama manong name na pigsada pa lang. Nga tumultulong ang tinegosyo, ti asawa, kan mangtulong ang mga sikaso karagin na pukuda. Ilinto ta ka-concentrate ak manit iti trabaho. Kaspaset iti nakpanagserbi ka nakwa na manong nemi. Mabalin, manong nemi, kaya talaga nga kang kanayon ko yung balpalagip ka nakwa na, di panang tagibandat sa lunad na, di pandangan da, no mabisinda, kaya tisanda nga pang abusot sa lunad na, kang runanti amin, no daan anayan da, masapul nga magasan da. Dahito nga ron, ti pagkasaritaak manong nemi, kadagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nangurnus, kalpasan nga inak insan keng kati Italiana. Kadagyaman naklaunay, iti laing mo ang ibasa, kat sapay kumata nakaibati ak ti adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kaligiti padak nga nagbuya. More power to your program, anong. Tuoy nga radagyaman nga pagayam mo, Emma. Thank you, Emma. Thank you, magkaligiti nagbuya. Alawela. Oh! Thank you. Salamat po.